Kaya uwi niya. Buka namin siya makauwi. Grabe. What's up guys, it's your boy Delzii TV. Welcome back sa channel ko. Tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-install ng tire sealant sa mga gulong natin at kung gaano karami ang ilalagay. Enhanced community quarantine nga pala ngayon guys, so hindi ko nire-recommend na lumabas na kayo agad. Pwede kayo magpa-deliver kay Sir Ban. Kay Sir Ban ako ulit kukuha ng tire sealant. kung kailangan nyo talaga, pwede naman kayo magpa-deliver. Yung apartment ko kasi hindi madaling makita sa mga delivery app, kaya ako na lang yung pupunta kay Sir Ban mamaya. Guys, papunta tayo kay Sir Ban. May dala pala akong laptop kasi mag-upload ako sa tita ko ng vlog. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo dito. Kung lalabas kayo, huwag nyo kalimutan magdala ng mask. Surgical mask, tsaka isa na lalaban na mask. Huwag nyo rin kalimutan magdala ng alcohol. Para kung may nahawakan kayo or may hawakan kayo, alcoholan nyo muna. So yun guys, biyahe tayo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. NANI? Another one. Another one. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number. Fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Kapatid po kayo ni Sir Ban po? Oo, kaya po pala magkamukha din po. Siya lang nagtapo sa akin. Kapal mo. Nadaya nga ako. Kapal mo ba naman yun? Hindi naman pala. Busog ka pa po ba yung ulam? Ang tampot eh. Busog ka pa po ba yung ulam? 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 Busog ka pa po
Yung mga itim-itim po, kasama po talaga yun. Yun yung naglalak. Ah. Eh, parang pumapalit po sa ano. May naglalak. Lalabas po? Link. Maglalagay pa ng kalahati, hindi kalahati pa. Kung kaya pa po. Ano yung tinatanggal na maliit sa loob pa? Happy. Pinakapito sa loob. Kaya uwi niya. Kuha namin siya mga uwi. Grabe. Pagka hindi, balik na rin. Balik na lang po. Kailangan padaluin pala muna. Oo. Nababa na kasi. Sinasara niya yung butas na. Sana pa ako yan. Ito yung mismo lalak. Maglalak po. Konting palo. Sana di na ma-flat. Napa-flat po kasi kahit walang butas eh. Pero niya maliliit eh, no? Yung mga crack na eh. Oo. Natatakpan naman po eh. Napasukan ng tire seal naman yan. Mga bubog-bubog yun eh. Medyo manipis na rin gulong. May quarantine naman. Oo nga po. Hindi ko magagamit sana magamit po. Okay na po.